So yun guys, pinapadid din ni Papa yung ano. So yun guys, magandang umaga. So ngayon guys, pupunta ngayon dito sa babuyan namin kasi nanganganak na yung isang inahin namin na baboy. So yun guys, tara, punta natin. Uy! Anyari? Na. Tira na. Pito. Ayan guys, meron naman lumabas guys. Ayan o. Ayan o. Ayan si Mama Pig. Ayan, kakalabas lang guys. Ayan. Pag-alik o. Sige, ano? So ayan guys, relax na relax lang si Mama Pig natin habang siya ay nanganganak. So piranang ko na? Pito, pambito na eh. So guys, andun yung mga big guys. Ayan sana. Ayan guys, tingnan natin. Yun. Ayan sila guys. Ayan guys. So yun guys, ayun nga, inantay namin ito kagabi. Totally, sila mama lang nagantay. Ako nagiinom ako. So yun guys. So ayun, natin nila kagabi kung mga anak na. So ngayong umaga guys, ngayong umaga alas 9 naman, alas 10 na. Alas 9, so ayun guys, alas 9 ng umaga. Yung anak yung ating inahin, baboy. Ayun guys, naghahanap siya ng ano, ayun guys, magpapain, dede na. So yan, bigyan natin ng isa. Pa. Yung bukso ko na. So ito guys, yung dati, yung sa na-video ko na ito guys, yung last 4 months ago ata yung guys. Na-videohan din natin ito, na nanganak din siya. So yung naging anak nito is 8 ata, 8 o 7. 8 naman, 8. So 8 guys, wala yung sunod na ito. So ito guys, nasa ano na? 1, 2, 3, 7 piglets na guys yung lumabas. So sana meron pa. Meron pa malaki siya. So yun guys, so mamaya abangan lang natin yung mga anak ng ating inahin. So dito muna tayo, nag-abang-abang lang tayo dito. So yun guys, pinapadid din ni Papa yung ano, yung mga abig. Ang lakas na agad dumede Yan Ito yung dalawa guys. Ayan, natutulog pa. So yun guys, antay-antay tayo. Mukhang matatagalan pa guys bago siya maglabas ulit ng biik. Gawa na nagpapadede. Yeah. Ano ba? Parang din magpapay. Barawat ng lulo. Pito. Bunting daw ba? Hindi man. So guys, lalusog ng ano, mga biig. Ang liliksi. Yan guys, lalabas Yun Yan guys, nakuha natin agad Sakto. Yan guys, pang-walo na yan guys na big. Guys, lusog agad lakas. Kusog tulos ano. So
So ito guys, itong inahin na to guys, sobrang dali niya lang mga anak guys. Relax na relax palagi. Kaya itong nung una pang mga anak to, relax lang siya. Ano natin, parang nahiga lang siya, tapos biglang lalabas na lang yung yung anak niya. So hindi siya hassle. Unlike nung guys, isang isang inahin namin, talagang halos sumipa pa siya bago siya panganak kung lumabas yung mga anak niya. So yun guys, hindi ko na-videoan yun kasi parang sirata yung camera ko noon yung sa na last time. So ito guys, dalawang guys natin makuha natin ng video ng ina nito. So ayan guys. Ayan guys, yung bagong labas guys. Malakas na. So yun guys, inalis namin muna yung mga bake kasi tapos na magpadede yung ina. So kasi mahina pa yung iba, so baka madaganan. So inalis muna namin guys. Yan yung mga bake natin. So yun guys, nilipat namin sa karton kasi dito guys nakakalabas sila. So dito sa karton, hinati ni Papa. So para rin sila guys nakakalabas. Ito kasi mababa ito eh. So yun guys. Yun guys, 8 na, 8. Wala na yung big natin guys. Ayan. Wow. So yun guys yung mga pig natin. Relax na relax. So yun guys, mukhang wala na. Lumalabas na yung inulan. Ayan guys, so yan. So yun guys, hoping pa sana tayo at least meron pang lumabas kahit isa. So kasi, pero okay na din guys, 8 pieces guys na biik yung lumabas. So ayun, pero okay naman to guys. At least safe yung mga inanak niya. Okay na yung 8 guys, maganda na yun. Ayun si Boss Argel guys, ayun si Boss Argel. Yun! Isa sa pinaka-boss, pinaka-malupit na boss. Ayun si Boss Argel. Guys, may chicks na naman yan guys, chicks. Ayun guys, may binisita na ni Boss Argel. So ayun. Ayun guys, wala talaga. Okay na ito, okay na. Ito guys yung mga big natin guys, mga lalakas. Ano? Ayun guys, 8 pieces. Big. So yun guys, antayin ko na ito guys na matapos ito yung paglalabas ng inulan niya. Then kain na tayo. Sa Boss Lester. Boss Lester, Boss Alan, Boss Burnok. Andyan guys, si Ate Aweng, andyan kanila. So yun. Mamaya magkikain tayo guys. So yun guys, dito lang yung video natin. Hanggang dito na lang. So ayun, maraming salamat. Sa wala sawang suporta. So, God bless.